Today, pag-uusapan natin kung paano ba papalitan yung ilaw sa ating odometer or speedometer sa ating mga motor. Alright, let's go! What's up yo guys, it's me JZ and we're back here with another motovlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. So yun nga, pag-uusapan natin kung paano ba papalitan ang ilaw sa ating mga dashboard. Bago yon, sabihin ko lang kung bakit ko pinalitan yung ilaw sa ating mga odometer. Ang number one na reason ko is malabo na yung stock na ilaw. Magpa 4 years na rin ginagamit itong MIUI 125 natin. Talagang medyo malabo na kahit gabi yung ilaw na nandito. So nag-decide ako na papalitan na, at the same time pinersonalize ko na rin kung anong ilalagay na kulay. So kung maaalala nyo, ang stock ng ilaw sa ating mga motor ay parang yellow lang, di ba? So lalo na sa mga MIUI 125, yellow lang yan. Kung makikita nyo ngayon, violet na siya. Tinerno ko na sa kulay ng motor ko. So sa mga hindi nakakaalam, ang bibilin natin na bumbilya ay katulad ng sa park light. Kayo na bahala kung anong kulay yung gusto nyo, pero yon, park light na ilaw ang bibilin nyo. So madali lang siya ikabit, naka nut socket naman siya, or yung parang plug and play lang. So sabihin nyo lang dun sa motor shop na bibilhan nyo is yung pang park light. Tapos pakabit nyo na rin, mga 100 pesos lang naman siguro sisingilin sa inyo nun, or baka wala pa. Nga pala guys, kung meron kayong gustong product o setup na gusto nyong ipa-review sa akin, i-comment nyo na lang din sa baba ng video na to, dahil willing ako na i-review lahat ng gusto nyong ipa-review. So mamimili tayo ng product na i-review galing sa comment section. Alright? So let's say busina, headlights, yung mga parts ng panggilid or brakes, yung mga accessories, mga GV box, mga top box, side mirrors, stickers, at kung ano-ano pa. Alright? So yun lang, gusto ko lang talaga i-share yung naging pagbabago sa aking motor para naman sa mga hindi nakakaalam, magaya nyo rin. Alright? So kung nagustuhan mo ang short video natin na to, kindly hit that like button. At kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mo magpa-shoutout, comment mo lang sa baba ng video na to. At kung napadaan ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video!